Ano nga ba nga eh? So, marahil ay isa ito sa mga pinakamadalas mong maririnig na terminolohiya na may kinalaman sa pagkuha ng larawan o video, lalo na kung nagsisimula ka palang gumamit ng manual sa camera mo. Ipagkumpara natin ang dalawang eksenang to. Nakakatakot talaga yung movie anthology na yun, no? Kung mapapansin nyo, yung nasa kaliwa ay mas malinis ang kuha o wala masyadong noise, habang yung nasa kanan naman ay medyo mas madungis tingnan o mas maraming noise. Sa video na to, tuklasin natin ang konsepto ng ISO at kung paano tayo nito natutulungan kumuha ng maliwanag na larawan kahit na madilim at kung ano ba ang side effects nito. Mabuhay! Ito po si Ronipe, ang inyong lingkod, muling nagbabalik para sa isa namang video na may kinalaman sa pagkuha ng larawan o video. Sa wakas, nandito na rin tayo sa ikatlo at huling elemento ng Exposure Triangle. Kung hindi nyo pa napapanood yung unang dalawang video tungkol dito, click nyo lang yung link dito sa taas or dito sa baba. Thumbs up na lang kung magustuhan nyo to at mag-subscribe na rin kayo sa channel ko kung hindi pa kayo nakasubscribe. Tara na ba? Tara! Ano bang ibig sabihin ng tatlong titik na to? Sa totoo lang, hindi ko rin sigurado. Kaya nagsaliksik ako at yung nahanap ko ay medyo parang kakaiba. Pero may sense naman. Ito yung ISO na International Organization for Standardization. Hindi siya IOS. ISO talaga yung name ng organization. Balik tanaw tayo sandali sa kasaysayan ng photography. Dati kasi, nung film pa ang gamit, maraming standards ng pagsukat ng sensitivity ng film sa liwanag. Dalawa sa mga standards na to ay yung ASA, tsaka yung DIN. ASA ko din. Ngunit nung taong 1974, pinagsanib ng ISO or International Organization for Standardization yung dalawang standards na to. At mula nun, ayun na yung ginagamit natin na standard sa pagsukat ng sensitivity ng liwanag. Kaya siguro naging ISO. Sa madaling sabi, ang sinusukat ng ISO ay yung sensitivity ng film o sensor sa liwanag. Yung aperture kasi tsaka shutter speed, sila yung nagdidikta kung gaano karaming liwanag ba ang makakapasok papunta sa film o sensor. Yung ISO naman, o yung sensitivity to light, siya yung magdidikta kung gaano karami o gaano kakonti mula dun sa pumasok na liwanag ang mariregister sa film o sensor. Pasensya may aso, wala na akong magagawa dun. Isipin na lang natin ganito, hindi lahat ng liwanag na nakapasok sa camera ay didiretsyong masisave sa film o sensor. Yung iba dun, tapon kung mababa yung ISO mo o hindi ganun kasensitive sa liwanag yung film o sensor. Minsan naman, masyadong konti yung liwanag na pumasok pero mataas yung ISO, so masyadong sensitive sa liwanag kahit gaano kakonting liwanag yun. Pagpipilitang pagkasya yun ng sensor o ng film para makakuha ka ng maliwanag na image. Mas mababang ISO, mas mababang sensitivity sa liwanag, mas madilim ang larawan. Mas mataas na ISO, mas sensitive sa liwanag, mas maliwanag ang larawan o video. So, kung ganun pala, bakit di na lang natin i-adjust ng todo na to sa taas yung ISO kapag madilim para lagi maliwanag yung larawan o video natin? Ang ganda sana nun, no? Isipin mo, madilim, konting ilaw lang, pero maliwanag kapag sinagad natin ng mataas yung ISO. Kaso kasi, ang ISO ay merong artifact or side effect na tinatawag nating noise. Hindi ko alam kung napansin nyo sa mga halimbawa kanina na may mga image na para bang may butil-butil na makulay na mukha tuloy madumi yung video, yun yung tinatawag natin na noise. Grainy siya tingnan, kumbaga. So tandaan, mas mababa ang ISO, mas konti o halos walang noise, pero medyo mas madilim yung larawan o video, mas mataas na ISO, mas maliwanag yung larawan o video mo, pero yun nga lang, mas marami rin siyang noise. Base ISO, ito yung pinakamababang ISO setting na pwede mong mapili sa camera mo. So karamihan ng mga camera ngayon, may base ISO na 100. So ibig sabihin, 100 yung pinakamababang ISO na mapipili mo sa camera mo. So kapag kumuha ka ng larawan o video gamit yung ISO na to, ito yung may pinakamalinis na larawan o video. Pinakawalang noise, pinakawalang grain. Kaso nga lang, ito rin yung may pinakamadilim na larawan na makukuha ka. Kailangan mo ring timplahin bagay ba to? Kasi baka mamaya wala nga noise, wala ka namang makita, wala ring point, di ba? So parang black lang yung picture mo. So kapag ganun, minsan wala kang choice kundi taasan yung ISO. O yun nga, i-compensate mo siya ng mas malaking aperture o mas mahabang shutter speed. O kaya naman ay magdagdag ka ng ilaw kung posible. So ano ba yung perfect na ISO? Yung best para sa lahat? Well, meron tayong apat na factors na pwede i-consider para dito. Una, gaano ba kaliwanag yung lugar o yung kinukuhanan mo? Kapag tanghaling tapat tapos nasa labas ka ng bahay, maliwanag yon. So ISO 100, malamang sa hindi, sapat na yun para makakuha ka ng malinis at maliwanag na larawan. Kapag gabi naman tapos nasa loob ka ng bahay tapos normal na mga bumbilya lang gamit mo, medyo madilim yun. Kung hindi mo na kayang i-adjust yung aperture mo o shutter speed, baka kailanganin mo nang magtaas talaga ng ISO. Pangalawa naman, gaano ba ka-stable yung camera? Naka-tripod ba to? Nakapatong ba sa isang stable na surface? Hawak mo lang ba to with matching panginginig? Sa palagay ko, medyo mas may kinalaman to sa photography kaysa videography. Kasi kapag sa video, ina-assume natin lagi na may gumagalaw dun sa kuha natin. Sa photography kasi pwedeng walang gumagalaw. So kung yung stable naman yung camera mo, pwede tayong kumuha ng maliwanag na larawan kahit naka-base ISO ka lang. Pakita ko mamaya sa demo. Pangatlo, meron ka bang motion o kilos na gusto mo ma-capture? So halimbawa, gusto mo makuha yung pagtakbo ng atleta. Gusto mo malinaw na na-freeze yung isang moment doon sa pagtakbo niya. Kailangan mabilis yung shutter speed mo. Eh kapag mabilis yung shutter speed, dumidilim din yung larawan. So kailangan mong bawiin. Itaas mo yung ISO mo. Pangapat, artistic effect or personal taste. Kapag gusto mo ng larawan na marami talagang noise or medyo grainy, kasi yun yung artistic effect na gusto mo, wala namang pipigil sa'yo, edi taasan mo yung ISO mo. Halimbawa nga, sa Instagram, merong mga filter para sadyang magmukhang lumay mga larawan. Wala namang masama dun. Kanya-kanyang trip naman yan sa buhay. Wala tayong basaga ng trip. So, ano yung best ISO? Depende talaga siya kung ano yung kailangan ng eksena, kung ano yung gusto mo. So, bilang photographer o videographer, isa sa mga pinakamahalagang kakayanan na kailangan nating mahasa ay ang tamang pagtimpla ng exposure gamit ang tatlong elemento ng Exposure Triangle. Kukuhanan ko ng picture tong bolang to gamit yung magkaibang mga ISO. Okay? I-lock din natin to. Parang mas magandang buksan tong desktop. Itong ilaw. Ayan. Para mas kita natin yung noise. Patayin natin ito. May makukuha pa kaya siya. Ayun. Salamat sa panonood. Sana mas malinaw na sa inyo ngayon kung ano nga ba yung ISO. Kung nagustuhan nyo to, thumbs up naman dyan at mag-subscribe na rin kayo sa channel ko kung hindi pa kayo nakasubscribe kasi nakatulong yun para makagawa rin ako ng mas marami pang ganitong videos para sa inyo sa susunod. Click nyo na rin yung notification bell para ma-inform kayo sa tuwing may bago akong video. Comment na rin kayo sa baba kung anong tingin nyo sa video na to. May gusto ba kayong ibang topic para sa susunod? Shoutout portion! And see Mikol TV, well explained sir, may I suggest to make a video how the ISO and shutter works? Thanks, God bless. Isa siya sa mga nag-request ng ISO, meron na ako ng video tungkol sa shutter speed, click mo na lang yung link dito sa baba kung hindi mo pa napanood, at ito na yung ISO video. Si Glenn Mar Silva Olea. Ayan, shout out. Baka typo lang to. Baka shout out yung sasabihin. Kaya ayan, shout out to you, Glenn Mar. Tapos, salamat pala. Natutuwa ako kasi ang ganda ng feedback sa mga nakaraang videos. Masaya ako, natuwa ako na na-appreciate pala ng mga tao yung videos na to. Maraming salamat sa inyong mga mabubuting salita na nakakataba ng puso. Ayun, dito na po nagtatapos ang ating palatuntunan. Muli, ito po si Ronipe. Kita ulit tayo sa susunod na video. Hanggang sa muli. Paalam!